ito yung nabili natin guys sa bagong home center dito sa aming lugar malapit. So nag-try tayong pumunta. Ayan, nagdadaldal din si Lolo. Buksan natin guys, unboxing tayo. Ayan. Pwede siyang pangregalo, pwede siyang ilagay sa may bandang may ilaw. Ayan. Ito, ano pa? Ganda. Guys, may saksakan siya. May yung isa sana, binili ko yung para siyang cordless. Kaso lang, meron siyang, hindi siya pwedeng lagyan ng aroma. Walang aroma oil, diba? Gusto kong mix para yung amoy, masarap yung amoy. Try natin. Try it! Ayan. Sinuwad eh. Hindi ko alam kung paano ito lagyan ng water. Ayan. Ganyan siya guys. Madami nga siyang madagay na tubig. Ilang ano ba ito? Tapos, gaganon lang siya. Galambat natin. Paano ba ito? Ay, ganyan. So, lagyan natin ng water guys. Paano ba lagyan ng water? Yung tank na to, lagyan ng water. So, the level. Yan lang. Basahin natin. Alam mo, mababasa to. Lahat puro kanji. Dito ipatak yung aroma. Yung oil. Tak dito. Kasi may aroma tayong nabili. Lime, smell, and vanilla. I need to mix. Gusto ko itong mixture nitong dalawang klase na to. Try natin. And then, we put water here. Level ng water is paano ba? Lagyan natin siya ng tubig guys. Wala tayong picture guys. Ginagin natin. Parang mailagay ng water. So,
ilalagay ang oil. So, hindi pala siya direct na ipapatak sa tubig ang aroma. Pwede natin mag-drops tayo dito. Gamitin natin ay vanilla. Mayroon din tayong ocean blue. We will try it. What is the smell? Okay. This is vanilla. Saksak muna natin siya dito. Kasi dadali natin sa room ito. Okay. Cover ko na yun. Ayan guys. Sana hindi siya sira. Gagana. Ayan, naka-on na. Oh. Unti-unti lang lalabas yung aroma oil. Ayan, ang usok niya ay lumalabas. Alam guys, mayroon pala siyang ganito. Mali yata ako. Hindi ko alam kung saan ilagay. Wait. Ayan, bago doon sa tubig. Ayan. Bago dito, bago isarado. Kaloka. Ayan, para clean yung hangin na lumalabas. Ayan. That's all for our unboxing. Ayan na siya. Sa aming bed, malapit. Thank you for watching! See you in my next video. I love you